At sa pagkakataong ito, makakapanayam po natin si Dr. Henry Lim Bonlyong, ang Pangulo ng Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated o FFCCCII. Magandang umaga po sa inyo, Dr. Henry. Magandang umaga po sa inyo, Weng. Opo. Una po ay nagsimula na ang vaccine rollout ano, ng ating pamahalaan laban sa COVID. Ano po nakikitang ninyong epekto nito sa ating ekonomiya? Siyempre nakita natin, maligaya naman tayo at masaya na nandito ng vaccine finally. Nung una, akala ko maraming mga doktor na ayaw makalipa. Vaccine sana sa itong Sinovac na ito. Ngunit nakita natin lahat ng pala sila naka-line up pala. And even of course, even si Eric Domingo, the head of FDA, no, was also among the first one to have himself vaccinated. So I think tuloy-tuloy na ito and we are looking forward no, to a more vibrant economy in the next 60 days. Ano. Mm-hmm. Sa tingin po ninyo, pwede nang palawagin yung mga quarantine protocols na pinaiiral po natin from GCQ to MGCQ at buksan na rin po yung mga pagnenegosyo? Alam mo, Weng, we have one of the longest lockout now, siguro, among all the ASEAN countries. Kaya for the last 15 years, palagi nasa top 3 tayo sa ASEAN. Ngayon, medyo masailalim na tayo. But then, I think, of course, no, we have also to thank the President for trying to be very cautious ano, para sa mga taong bahay natin, sa mga buhay nila. But then again, I think it's about time that we should move to MGCQ already. Kasi otherwise, the vicious cycle will continue. Kasi baka, kung ganito tayo ngayon, lockdown pa rin na tayo, mga mall, mga tao, hindi pala naman bumili. And then the factory cannot operate also kasi wala naman order galing sa mga mga retail outlets sila. And then mga empleyado natin, maging walang trabaho. It's a vicious cycle. Kaya I think it's about time that we should open up the economy. Mm-hmm. Lalo na, dyan ang vaccine. Ano? Apo. Dr. Henry, gaano po kalawak ang naging epekto ng pandemya sa industriya, sa ekonomiya, sa kabuuan? Among your members po, matataya po ba natin kung gaano karami sa mga membro ninyo yung nawalan ng negosyo? Alam mo, Weng, the Federation is composed of more than 170 different organizations and chapters over the countries, incorporating almost all kinds of business, ano? From plastic, paper, furniture, whatever. Lahat ng linya ng negosyo na nandito sa amin. All of them are suffering, ano? Of course, except for for food and agriculture. No? Yan pa rin, okay pa rin yun. Ngayon, yung mga nasa-suffer ngayon, and you should know that the Federation is also a philanthropic organization. Mm-hmm. This time we've raised more than 300 million, ano? Just to help mga yuda, mga food items para sa mga, I think we give it to around 800 barangays and the 300 hospitals, mga PPE sila, mga kailan nila ng face mask. So we are doing that and we have felt already that kahit na papano, medyo may counting donors fatigue, yung mga ibang mga donors namin na talagang masigasik noon, medyo na kasi naapektado na negosyo nila, whatever. So we are really feeling the pinch and I think millions and billions are being lost every day just because of this quarantine. But right now with the advent of these vaccines coming in, we feel it's about time that we should open up the economy. Siguro at least, kung hindi ngayon, at least by the middle of March, middle of next this year or the end of this, middle of this month or the end of this month. Ano? By the end of March, dapat buksan na rin tayo. Mm-hmm. Do you really think now we can go back to our usual life po, especially with the industries po sa mga negosyante natin? Alam mo, Weng, ang kanamihan natin parang sa aeroplano tayo. Ano? E pag aeroplano, pag ako lumilipat, okay lang, tuloy-tuloy yan, ano? Magandang lipat. Once naka-landed na yan, ngayon, matagal na, tapos ngayon papalipat mo ulit. Alam mo, kailangan na kaming ayusin pa yung makina. Saka it will take siguro
at least 4 times another aviation fuel for you to take off the, ano, the plane from the ground. Kaya ngayon, ito ang ginagawa natin, ano, take off the plane from the ground. Kaya maraming kailan natin mga, ano, mga stimulus package, whatever. Kasi sa tagal na walang trabaho mga tao natin, eh wala silang pera, hindi ba? Pagka wala silang pera, paano sila, ano, how can you, ano, expect them to spend and buy things? Kaya maraming mga ibang country, like even America, they come out of trillion of dollars, ano, para sa mga stimulus package sila. Even in other countries, like in Taiwan, they give out coupon worth $1,000 NT. And then with that one, if you go, you can spend more than $3,000 NT with a coupon. But then you have to spend within a certain number of days. Ano? So ngayon, of course, meron tayong bayanihan app, 1, 2, 3, or even 4, or whatever. But then, palagay ko, medyo kulang pa rin yun. But at least still better, no, than wala tayong, ano, wala tayong ayuda and all of these things. But then again, as I said, no, everybody is suffering, but we have to get our acts together so that we can take off the plane immediately. Pero ang isang magandang nakita po namin, ano, nito mga nakarang araw sa pag-roll out ng bakuna, eh yung pong ating stock exchange, medyo pumapalo na din po siya. Ngayon dapat eh, kasi sa ano eh, actually I was so disappointed when Sinovac was being demonized or whatever, no? Pero ngayon, nakikita natin, ganun naman tayo ng mga Pilipino eh, gaya-gaya rin tayo, nakikita natin marami na nababakuna. So mga iba, pumayag na rin sila magbakuna. And of course, as I said, ano, pag nandiyan ang vaccine, you have to take it na lang. Do not wait for any, ano, masikat na papano. Itong vaccine, maganda rin. So far, nobody died, ano, of this habit. If you are vaccinated, kahit na may naka-COVID kayo, very mild din ang ano, mga symptoms, whatever. Kaya okay na rin ito sa mga health workers natin. Even ako, I was fighting tooth-to-nail that we should open up the upper cap. Kasi nakalagay nung una hanggang 59 years old, di ba? Eh, of course, almost 70 na rin tayo. Saka maraming mga kasama ko sa Federation, mga ganun din ang edad namin. So hindi kami pwedeng kasama sa ano. And I'm happy that Dr. Domingo was able to increase it from 59 to 65. Kaya lang 65, kulang pa rin. I was hoping that open it up, no more cap. Kasi nakikita natin ang ibang gobyerno, no? Like the Vice President ng Indonesia, was 77 years old. He was also ano, vaccinated. Before the, you know, there are also a few ministers from the United Arab Emirates, we're from Turkey, President of Turkey. Maraming mga, ano, mga talagang, there I think leaders from 10 countries no, that are being vaccinated using Sinovac. Sasabihin ko sana, hindi ho ba face value kasi wala naman sa itsura ninyo na nasa 70 na po kayo. Dahil makapal pa ang buhok natin, siguro okay pa rin tayo. Pero ano po yung, siguro huling bahagi na lang po, Dr. Henry, ano po yung rekomendasyon na maibibigay ninyo sa gobyerno para unti-unti na po talagang makabango na ang ekonomiya ng bansa mula sa pandemya? Kasi everybody has to do its own share. Mga negosyente like us, we have to do our own share. And of course, marami nagsasuffer. Actually, kahit na ngayon, siyempre yung mga ano, yung mga even local taxes ng government, whatever, municipalities, eh marami nang ano, naglugi na last year na yan. But when we get our taxes and we pay, ano, they are still basing in 2019. Marami din mga membro namin na umaangan sa amin. But we are telling them that ano, siguro as long as kaya pa rin natin, dapat bayaran din natin. Kasi if we do not pay, the taxes based on 2019, if we're going to pay on 2020, eh wala makakulik ng gobyerno. Baka kung wala kang makakulik, they cannot give us the public service that we are hoping for. And I'm worried this coming ano, April 15, ano, magnabayad tayo ng income tax. Ano, eh kung marami nang ano, hindi nakabayad kasi lugi ang negosyo nila, baka maging malaki ang negative effect sa ano sa gobyerno. Hindi niyo ba hihilingin sa gobyerno na magkaroon ng extension doon sa deadline?
Siguro by that time, ano, pero kahit na anong last extension sa atin, eh, ganun pa rin ang, ano, ang mag-file natin income tax kasi maraming lumulugi. And I'm worried about this one. Ito lang talagang, ano, because we get our taxes, ano, and then our budget is, of course, is also based on our taxes. Talagang maging malaki ang shortfall ng taxes natin. Ngayon, ang isang maganda naman, ang reserve natin medyo mataas pa rin. Mm-hmm. So, with the Central Bank Reserve, siguro, we can, you know, we can still try to, ano, try to overcome the situation. And I'm giving credit, of course, to our Finance Secretary, no, ni Sonny Dominguez, for doing this. Okay. Baka may mensahe po kayo sa ating mga taga-subaybay. Nasa inyo po ang hapag. Thank you, Wing. Of course, sa mga subaybay natin dito sa programa na ito, nakikita natin eh, tayo mga ano, mga Chinese-Filipino, pero Filipino-Filipino tayo, dito tayo pinaanak, ito lang bansa natin. And I will be very happy, you know, to see that this country will rise up again from the ashes and we will be among the top of the ASEAN countries. Medyo na ano lang tayo is that Vietnam, ano eh, medyo angat ang Vietnam ngayon sa atin, ano, kahit napapano, pero I think with our, ano, with our leadership ng gobyerno natin and of course with the diligence and creativity ng mga Pilipino tayo, makaahon pa rin tayo. Do not give up hope, ano, tomorrow will always be very pleasant for us. Mm-hmm. Maraming salamat po sa panahon ninyo ngayong umaga sa amin dito sa Balitalakayan, Dr. Henry. Yeah, Wayne. Isang ano, sa magandang umaga ko sa inyo lahat. And then hopefully I'll be available anytime if you need any other things from us. More than 170 170 organizations and over the countries. We will be solidly behind on all government in order to help this pandemic bring it to the end and we will rise up again. Thank you so much po. Ayan po ang ating panayam kay Dr. Henry Limbon Leong, ang presidente ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry. At sabi niya nga, itong pagbabakuna ay medyo kahit papaano ay maganda para sa ekonomiya at they're expecting na in the next few months ay magbabounce back ang ating ekonomiya. Pero hindi daw agad-agad dahil kagaya nga inihalimbawa niya sa eroplano na kailangan mo nang ayusin yung makina bago lumipad.